Rice water lang? Here's my simple glow routine for fresh, healthy-looking skin. Curious ka rin ba sa fermented rice water for skincare? Isa itong simple DIY recipe gamit lang ang ilang kitchen ingredients. 60 ml fermented rice water. Lightweight ito sa skin at isa sa mga popular ingredients sa maraming DIY skincare recipes. 1 tablespoon of milk. Tumutulong magbigay ng creamy texture at maaaring mag-iwan ng softer, peeling skin pagkatapos banlawan. 1 tablespoon of calamansi juice. Nagdadagdag ng natural acidity. Pero kung sensitive ang skin mo, pwede rin itong mag-cause ng irritation. 1 teaspoon of castor oil. Tumutulong magdagdag ng moisture para mabawasan ang dry feeling ng skin. Paghaluin lang ang lahat sa isang malinis na bowl o bottle. Since natural na naghihiwalay ang oil at water, shake well muna bago gamitin. Maglagay ng maliit na amount sa malinis na skin. Iwasan ang eye area at anumang irritated. Kung gusto mo itong gamitin bilang mask, leave it on for about 10 minutes, then banlawan gamit ang cool water. Personally, hindi ko rin iniiwan ng matagal ang citrus-based DIY sa skin, lalo na kung sensitive ang skin. After gamitin, your skin may feel more hydrated at mas fresh looking, mainly dahil sa added moisture. Pero huwag umasa na mawawala agad ang dark spot o magiging even ang skin tone after 1 use. Usually, ang mga skin concerns na ganyan ay nangangailangan ng consistent skincare routine, sunscreen at proving skincare ingredients. Ang calamansi ay pwedeng magdulot ng irritation at maging dahilan ng mga mataas na sensitivity sa araw. Always patch test first